Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako bikol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, yaong kita digdi sa Barangay Bigaa, digdi sa covered court, digdi nga ni sa nagpapadagos na mobile health clinic ni Senator Risa Ontiveros. Katuwang digdi mga ka-aksyon na anak Bicol Party List na ang kamawotan mamantinir ang health kan sa tuyang mga kababayan, partikular digdi sa Bicol Region. Ini mga ka-aksyon ang ikalimang aldaw na Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Ontiveros, katuwang si Congressman Zaldico, si Congressman Pido Garbin, kan ako Bicol Party List. Kadakol digdi na mga serbisyo mga ka-aksyon ana tigtatao kabali digdi ang ECG, ultrasound, iniong blood extraction, asin kadakol pang iba para sa mga kababayan nato na nadidipisilan na makapag-aprobitsar kaining libreng check-up para sa mga tios na Bicolano. So nailin ta mga ka-aksyon kasubago dire-diretso puon sa registration sagkod sa mga manlain-lain na lamesa na nakabugtak duman kung ano ang serbisyo na ipigtatao digdi sa mobile health clinic. Ini mga ka-aksyon ang ikalima kung magigirumduman nilo ka nakaaging aldaw duman sa barangay Bangkeruan, sa Iriga City, sa Goa, asin kasudma sa Banwaan kang Daraga. Digdi sa Legazpi, digdi sa Barangay Bigaa, ang pinili hulita kadakol ng mga kababayan niya to digdi ang talagang nadidipisilan magpa-check up sa mga doktor. Kaya digdi mga ka-aksyon, libre ining itinatao ni Senator Risa Ontiveros asin ni Congressman Pido Garbin, Congressman Zaldico kan ako Bicol Party List. Kadakol mga ka-aksyon nakalinyada actually after digdi napasiring pa ini sa Camarines Sur asin sa Camarines Norte. So, daing pigpipili digdi mga ka-aksyon, mapamayaman, mapatios, babae, lola, anong man nakahilangan, pwede digdi magpa-check up mga ka-aksyon. Ini ang libreng check up ni Senator Risa Ontiveros asin ni Congressman Alfredo Garbin, Congressman Zaldico kan ako Bicol Party List. So, mahanap kita mga ka-aksyon nin mga benepisyaryo tangani nga putunta kung ano ang mga medical na services ang sa indang na-aprobetsaran. Hanap kita. Maray na hapon tabi nanay, ano tabi ang sa imong pangaran? Roro P.S. Bibon. Apo. Nanay, tanong po tayaon tabo dito. Nagpagamot po Ano po nanay ang sa imong kamatean? sa baga po. Sa baga. Pirang taon mo na tabi yan na pigya sakripisyo?
Mga 3 taon na po ito eh. Matagal na po. 3 years na. So, ano po nanay suserbisyo na ipig tao sa imo niya na pagkahapon? Istri, budak, pagkain po, mga gamot po. Salamat po na nagpagamot ako dito sa Bicol. So, ibig mong sabihin po nanay, dakula pong katabangan ini sa Dakula po na katabang ko po itoong na gamutan po. taga-saan ka po nanay? Tagabang abre po, tagabang abre, Bigasisi. So, pati pala sa mga taga-bagong abre nanay, pig tanggap na digditaan, kamawatan talaga ni Congressman na Saldi, kang ako Bicol, ni Senator Risa, igabos na nagtitios tabi matuwangan. So, ano tabi nanay ang sa imong mensahe? Salamat po, Bicol na napagamot po ako dito sa Bigaa. Tapos napaistri po ako, nakikita ko po may sakit pa po. Opo. Sige po nanay. Nag-aabo po ako, kaya ako unang pagamot pa ulit. Arin po dyan na parte ang nagkukulog sa imo nanay. Sa dibdib po, tapos sa likod. Arin. Sa dibdib po, doon sa likod po. Oo. So ngunyan po nanay na na-check upan ka na, ano po nanay na nagianan so sa imong pag-iisip manungod sa imong kamugtakan kan salud? Magian na po na kakaramdam ko na napagamot po ako sa dito sa Bigaa po. Okay. So yan mga ka-aksyon, si nanay dakulaan pa sa salamat na maski pro papaano nagianan sa iyang buhay ta inin sa iyang kamugtakan sa salud. May iling niya na kung ano talaga sa iyang kamatean sa tabang inikan mobile health clinic ni Senator Risa Ontiveros asina kan ako Bicol Party List. Mahanap girara kita mga ka-aksyon in saro pa na nakakuha ning serbisyo na libre digdi sa mobile health clinic. Apo nanay, thank you din po. Hello tatay, kumusta ka? Ano tabian sa iyong kamatean? Yun lang ma'am, di man tayo magkaintindihan. Ilocano naman ako, Tagalog. Okay. Tagalogin ko kasi Ilocano si tatay. Ano po tatay ang inyong pangalan? Ferdinand Pinto. Ferdinand Pinto. Ano po tatay yung sa iyong karamdaman? Sa ngayon kasi nagkakaroon ako ng heart enlargement yata yun. Tapos eto nga, isa akong stroke patient. Kaya mahirap para sa akin to. Kaya pumunta man ako dito ma'am para mapacheck up kung ano ma'am yung able na para sa akin. Ipakita ko doktor, napalaking bagay po yun. Tatay, bago po kayo na stroke, ano po yung dati yung pinagkakaabalahan? Ano po yung trabaho ninyo? Nasa Manila po ako, OFW po ako. Tapos pagdating po dito, nagkaroon ako ng grab car. Hanggang sa natutunan ko po, kumita kaya na-stroke po ako na pagkakadrive ko nun. Ilang taon ka na po tay? Sa ngayon po, 43 na po ako, pero na-stroke ako 39. So kuya pa pala ikaw, bata pa, dahil lang sa iyong karamdaman kaya nahihirapan ka. Opo. Ngayon po tatay, ano po yung serbisyo na na-avail po ninyo? Ito, katulad po ngayon na parang X-ray, ECG, binigyan po ako ng mga gamot. Kaya lang, laking pasasalamat ko po, wala rin naman akong trabaho. Kaya, napakalaking bagay po ito sa amin, katulad ko na medyo may karamdaman, hindi na rin nakapagtrabaho. Kaya, malaking bagay po sa amin to. Opo. Tatay, ano po yung mensahe nyo kay Senator Risa Ontiveros, kay Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List? Nagpapasalamat po ako sa inyo, Senador, sa Congressman, kasi meron po yung gantong naipapatuod na service para sa katulad namin. Wala man kaming inaasahan pero malaking tulong po sa amin to. So yan mga ka-aksyon, si Kuya na isang dating OFW, ngayon isa na siyang PWD dahil nga sa pagkaka-stroke at umaasa na after nito ay magiginawahan ang kanyang kalusugan, ang kanyang karamdaman at malaki ang pasasalamat ni Kuya dahil dito nga sa libreng check-up na hatid ni Senator Risa Ontiveros at ng Bicol Party List. So eto patunay ito mga ka-aksyon na hindi lang sa Legazpi, hindi lang sa Camarines Sur, sa Camarines Norte, pero sa Bicol Region patuloy ang pagbibigay ng tulong ni Senator Risa Ontiveros in terms sa kalusugan. Sabi nga ni Senator Risa sa mga nakaraan nating kapanayam sa kanya, sana all
hindi lang daw dapat iilan kundi all. So ibig sabihin ang kagustuhan ni Senator Risa Ontiveros at ni Congressman Saldico ng Ako Bicol lahat ng mga Bicolano, lahat ng mga Pilipino ay magkaroon ng maayos na kalusugan. Kumbaga hindi problema yung libreng pagpapacheck up dahil ngayon nga nagpapatuloy pa rin ang pandemya, pero hindi problema itong pagpapacheck up, hindi problema na magkaroon ng maayos na kalusugan ang ating mga kababayan. Kaya etong layunin ni Senator Risa, ni Congressman Saldi ng Ako Bicol ay napakabuti para sa ating mga kababayan. Kaya malaki ang pasasalamat ng mga residente dito sa Barangay Bigaa dahil nga sa libreng check-up na ibinibigay. So patunay ito mga kaaksyon na hindi lang sa panahon ng kahirapan kundi sa panahon rin ng pandemya ay may mga mabuting puso na ang obheto, ang layunin ay makatulong sa mga kababayan. Nakikita natin mga kaaksyon, marami pa rin ang mga nakapilang mga kababayan natin dahil nga dito sa libreng check-up. So nakikita natin na talagang ino-observe nila itong health protocol. Nakikita natin na talagang may distance, synchronized, orderly itong nagpapatuloy na mobile health clinic dito sa Barangay Bigaa. From registration down to services na ibinibigay nila, talagang maayos po ang serbisyo at patuloy na i-maintain itong ating maayos na serbisyo para sa ating mga kababayan. Laki ang pasasalamat nga mga kaaksyon ng ating mga kababayan dahil aside sa pagiging libre sa gamot, nandiyan na yung pharmacy, libre yung gamot, hatid ng Ako Bicol Party List. Meron din silang mga pagkain na hindi sila magugutom sa pagpila. Meron din na libreng tubig. Meron din silang libreng face shield o face mask sa mga kababayan natin na walang dala, or eto nga sabi nga nila na thank you daw sa Ako Bicol Party List kay Senator Risa dahil hindi lang libreng check-up kundi itong libre na itong pagsusunod ng pagsusuot ng face mask at face shield para sa mga kababayan nating nangangailangan. So ito ay sa muli mga kaaksyon, pang-5 araw dito sa Legazpi City, dito sa Barangay Bigaa. Kaya laki rin ang pasasalamat ng konseho ng ating barangay ng Bigaa sa pangunguna yan ni Kapitan Arienda at ang bilog buong council ng Barangay Bigaa. Kasama dito din ang mga BHW, malaki ang partisipasyon ng mga ito dahil sila rin ang katuwang ng ating mga medical practitioners, ang mga doktor na naandito katuwang ang BHW. And of course, itong mga barangay official, barangay police, na sila yung nagsisecure ng security, peace and order dito sa ating lokasyon. Sa muli, etong mobile health clinic, Healthy Pinas ni Senator Risa Ontiveros ay ang kagustuhan ni Senator Risa na maibigay sa ating mga kababayan ang tulong in terms of medical. Didiinan ko yan mga kaaksyon, talagang ang kagustuhan ni Senator Risa at ni Congressman Saldi ng Ako Bicol, lahat ng mga kababayan nating Bicolano, hindi maging problema ang pagiging healthy, ang kalusugan ng ating mga kababayan. So buong maghapon, isang araw ito mga kaaksyon na ibibigay itong serbisyong libre ni Senator Risa Ontiveros at ng Ako Bicol Party List. Sa muli mga kaaksyon, isang magandang araw sa inyo at manatili tayong malusog. Mabuhay tayong lahat.